dumating na order galing sa Shopee all the way from China, and bubuksan natin siya. Mabilis dumating ito, napakabilis. Wow! So, ang ganda ng packaging. Super seal. Ang cute ng styrofoam. So, 1, 2, tcharan! So, ito po yung in-order natin. So, ito siya. Pang iPhone 12 Pro Max na casing. Tapos, tempered. Ayan siya. So, marami akong in-order na mga ganito, pero yung iba hindi pa dumadating. So, sana nga magtugma ito sa in-order ko na iPhone 12 Pro Max na darating sa December 18. So, ito siya. Para select ko ng konti. Tapos, yung loob niya ganyan. So, ayan. Malaki talaga yung iPhone 12 Pro Max, no? Malaki siya. So, yan. Takpan muna natin kasi aantayin natin yung cellphone na dumating sa December 18. So, ang ganda. Thank you everyone for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!